Sarap mag-pan eh. Anong tinitignan mo dyan? Nag-video. Buti nagising ka. Oo, kasi magsusundo na ako ng Natutulog ka ba, te? Magsusundo na raw siya ng bata. Natutulog. Tulog ka sa sofa? Oo, alam mo naman yun ang bangko. Ang alam ka na, tatapay ko. Pwede parda. Ay, ka na.